Hi guys! Welcome back to my channel. It's me again, Aiza. So, sa mga baguhan pa sa channel ko, yung mga napadaan lang, please guys, don't forget to subscribe, click, and share this video, and pakiclick na din ang notification bell para lagi kayong updated sa mga i-upload ko pa na videos. So, sa gagawin natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano pong mag-download ng mga sound effects, lalo na po sa mga baguhan like me, yung mga small YouTubers dyan, na yung mga videos nila ay gusto nilang lagyan ng mga sound effects like haha, boing, tape rewind, or any na mga sounds sa YouTube. So, kung gusto mo pong panoorin to or interesado ka matuto sa tutorial na to, please keep on watching. Dali lang naman ang gagawin. Una, punta ka sa YouTube at isi-search mo yung sound effect na gusto mo. Yan, isi-search. Halimbawa, search mo ay yung popular na boing sound effects. Ayan. Boing funny sound effect. Ayan. So, halimbawa, eto. Click mo lang yan. Yun. Pasensya na. Ayan. So, diba? So, click mo lang yung share. Then, you're going to copy the link. Then, punta ka po sa Google. Ayan. So, isi-search mo dito yung MP3 juices. Yan. Ayan. So, eto siya. I-click mo yan. Ayan, then, i-paste mo yung link. Long press, paste, then, search. So, nag-i-initialize na siya, then, click download. Ayan. So, ayan sa taas. Ayan, so, okay na siya. Nag-download na. So, tingnan natin siya sa aking files. Tingnan ko siya sa files. Ayan. So, click ko yung download. Tapos, hanapin ko yung boink. Ito yung kanina eh. Ayan. So, June 28 as of 9:26 p.m. since 9:26 naman. So, ayan. Pakinggan ko siya. So, na-download na siya. Okay? So, meron namang other way para mag-download. Ibang sound effect naman para maiba naman siya. So, halimbawa, ang sound effect ay ano bang sound effect? Click mo na tayo dito, sound effects for YouTuber. Sound effects for YouTuber use. Search muna ako. Ano yung mga popular na sound effects? Kasi wala na akong baon or alam sound effects. Magsi-search muna ako. Rewind. Halimbawa, or another na sound effect, halimbawa, tape, rewind, sound effect, ito. Nag-suggest ng YouTube. So, ito na siya. Ito, click natin yun sa taas.
copy link, punta ka ulit sa Google. Type mo yung YouTube, spelling, YouTube, MP3, then search. Ayan, etong sa taas, click mo yan. Then, dito, ipipaste mo yung URL ng sound effect. Then, you're going to click convert. Then, mag-i-initialize na siya. Then, click download. Ayun. So, okay na siya. May check na siya sa taas. So, tingnan naman natin doon sa files ko. Ayan. Pakinggan natin siya sa download. Yun po ay ano nga po yun? Tape rewind. Ayan siya. Tape rewind sound effect. Ayun. So, madali lang po. Ayan. So, ganun lang po yung gagawin ninyo. Kung meron kayong gustong i-download na sound effect para sa inyong video, sundin niyo lang po yung itinuro ko sa inyong steps. Or kung wala po kayong alam na mga sound effects, yung mga title ng sound effects, pwede naman kayo mag-search kasi meron po yung mga naka-upload sa YouTube. So, yun lamang po. Tapos, ito-try natin siya sa KineMaster. Gamitin natin yung sound effect. Tapos, halimbawa, pili ako ng punta tayo sa media. Pili ako ng video. Pero wala pala akong video na binura ko na pala lahat. Ay, meron pala. Ito. Ayan. So, ita-try natin. So, yan lamang po ang ginawa ko para punta tayo sa audio. Hanapin natin yung Boink sound effect. Tapos, click lang yung add. Ayan. Play natin. So, yan lamang po ang ginawa ko. Ayun, para so, try dagdag natin yung ano ba yun kanina? Yung tape rewind. So, yun lang po ang ginawa. So, yun lang.